Hello, good morning guys. At ating lulutuin ngayon with my mother. So magluto tayo ng sayote. So hiniwa ko na yung sayote natin. Actually, 20 pesos budget challenge tayo kasi ito ay binigay lang ng kapitbahay. Kuyukot na po siya guys. So hiniwa ko po yan. So pinili ko lang po. So yan po ang ating ingredients. So iba dito sa probinsya kasi merong nagbibigay ng mga kapitbahay. Dili ma, kay dili ka makita. So, yan, meron tayong dalawang itlog. So, dalawang itlog is 14 pesos. Tapos, mga spice natin. At libre lang naman tong sayote natin. At, meron tayong garlic, onion, asin, paminta, at saka oil sa pagluto. So, guys, let's start. So, magluto na ta. Ang kalan ni mo. So, ayan guys. Is mother who is watching there. Good morning. So, lagyan na natin ng oil. So, si mama ngayon ang magluluto niyan. So, butangan na ni mo. So, nilagyan na natin ng oil. So, ang next po niyan guys ay yung igisa natin yung bawang at saka sibuyas. So, i-beat muna natin yung egg. Dalawang egg. Madara kung mainit na. So, igisa na lang. So, i-beat na natin yung egg. Lagyan natin ng konting asin. At paminta. Oops, wait lang ma. Wala pa na init. Hi, good morning Rondia. Mama, nasa Rondia. So, okay. Igisa na natin yung bawang. Paano na mangyari? Wow! On at TPEs now. Oh, dara inyong motherhood. Para kay Mother Iling na kay 2,850. Nagkatawa ang tigulang ko ya. Kay Mother Iling na nagluto. Nanay is cooking. Okay, next mother. Wala pa na pula. Ayan, wait lang. Antayin natin magpula yung bawang at saka sibuyas. So, I think tama na po yan, mother. So, next is the sayote. Shuru! Naka-live po day ka. Hala. Naka-live po daw si kuya. So, shout out ma kay Onad TV. Saka ako rin kuha. Kaya. Na po nga naliso ang karahay. Tudlo ro ba niyo? Uy, naliso ang karahay. Nangita siya pot holder. So, ayan guys. Igisa lang po yan. Our very simple menu with Mudra, the cooker. Palit niya, tag-ipron ma. This is our ulam, breakfast and lunch. Kasi di pa ako kumakain. And mother is kumakain already na. So, wala tayo takluban. Takpan na. Ayos ko kaya.
Okay. Gotot. Nahiwi man na imuhang karahay. Sige. Kuha ako. Ako. Takpan natin saglit, guys. Huwag nating lagyan ng water. Kasi yung, yung sayote, kusa po yung mag-release ng water. Ako may taga-video nimo. Ako may subuon nimo. Oh, sige. Habang inaantay natin yung sayote mo. Sayote! So, mag-interview sa tagkadali kay mother. Ngit-ngita ba, oy? Manong sila ng pubulo. Dili, ngit-ngit yun diri dapita. Ang diri na lang. Okay. So, mother is cooking. So, daray mong itlog ma. Batila, tiwas. Batila. Anak day na. Oo. Anaon day na pati. Dili. Mama. So, kailangan na maluto po yung yung sayote. Okay, dahil Sila edad ni mo ma? Ha? 77. Oh, this is cooking mother. Umok na. Tahan og asin. Tahan og asin ug paminta. So, lagyan natin ng asin at paminta. lagyan ng tubig. Ayo, dili. Hindi yan pwede lagyan ng water kasi kusa yan siyang may kasi. Yung asin, pura. Next is, ilagay na yung itlog kasi luto na siya. Ben, ma. So, wala. Wait. Bibilisan po ito guys kasi po siya, didikit po siya. Yan, who is watching? Video ko mabi. Video ko.
Ma. So, iano po natin, guys. Ayun, kuha na. Ay, ka. Bibilisan po siya, guys, kasi para ano po, hindi po siya didikit. Ay, magbubuo na siya. Tikman kung kulang ka sa asin. Ano na? Nakita na. Dagdagan natin ng paminta. So, okay na po yan. At, lagay na po natin sa pinggan. Sharon, ready na ba kayo? Ayan guys, so. Wala, di makita. Hindi pa rin. Oh, si motherhood. Di gyapon maklaro man oh. Klaro. Klaro. Kaligro. Klaro. Ayan, kita na. Silaw kasi. Ayan. Oh, sarap ito guys. Alam niyo ba ang mahal nito sa Baguio? Simple lang po siya pero masarap yan. So, wag niyo pong lagyan ng water. So, mga anak ta mother. Ayan. Oh, kakain na kami. So, wala ma. Magbabay sila. Bye-bye, guys! Bye. With my cooking ina. Cooking ina Elena. Bye! Bye-bye na. Bye-bye. Thank you for watching. Ikaw daw ma. Ikaw. Thank you for watching. Thank you for watching. Ha? Kus ka na. Thank you for watching. Thank you for watching. Ha? Thank you. Thank you. Thank you Thank you for watching. for watching. Oh, hinay man kayo. For? For Hinay man. For? Watching. watching. Bye-bye. Bye-bye. Ay, hinay man. Bye-bye. Bye-bye. Kus ka. Bye-bye. Kus ka pa. Bye-bye. Ah, hinay kayo. Bye. Nagkatawa si Mother. Bye-bye.